Ayun, pupunta muna ako dito sa dito sa sentro ng Irga. Kasi pumili ko ng kape at saka nagpabili yung anak ko ng ng biskwit. Gustong kumain ng biskwit. Tapos bumili ko ng cup. At punta muna ako sentro, maghanap ako ng maulam namin panggabihan. At may tira pa naman kaming kanin. Ito na lang muna para tipid-tipid. Ayan, punta ako sa sentro ng Irga para maghanap ng ulam. Manok na lang siguro na prito. Pritong manok. At ayan, ulan na. Wala. Kano kaya yun? Calamari. Magkano po dito? 10. Ito 10. 10. Pwede pong basko. Balot na lang. Magkano yan? Salat. Salamat. Balik tayo dito kasi kunin ko yung yung binili ko na kape. Salamat. Ano po nakuha ko na yung binili kong mga tinapay sa biskwit. Hindi nakagutom pag gabi na. Hindi ko po alam kung hanggang kailan kami dyan sa hospital. Pabalik na ako sa ospital kasi baka naghahanap na yung anak ko. Ulan na, abutan tayo ng ulan. Pumapatak na yung
sunod-sunod yung ano gastusan Ano lang yan? Tiwala lang, tiwala. Matatapos din ang lahat. Pagsubok lamang yan. Huwag mong tigil. Tayo'y tatanda. La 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 la. Maglalango ang mata. Ayan na yung ulan, pero traffic pa dito. Ayan na, salubong ko yung ulan bilis, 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 bilis. At dito na ako sa papasok ng ospital. Parking ulit dito. Yan po dito na ako sa loob naman sa hospital. Dito sa kwarto namin. Yan yung anak ko, mama. Tulog. Nagising na. Yan na yung pinabili mo. Ano na? Kamusta na? Hindi na sumasakit yung ulo mo? Ba't nagbihis ng damit? Nabasa? Kain na. Umupo ka pag kumakain. Umupo. Bawal yung nakahiga. Pagluwas, kung ano ito sa bulong, resitahin na. Pagluwas ha? Pagluwas na. Ano? Ay, nagbisita ng doktor? May? Kung may gluwas? Kaya pagkaluwas ka, bigilog pa nagkat sa bulong. Bulong. Pero sa palang, Hindi ka nagtanong kung pwede na bukas? Hindi pa huli ko antibiotics pa. Kailangan Ay, ito na yung binili ko. Ito, pangalawang Pangalawang dextrose. Yan yung binili ko kanina na dextrose dun sa sentro. Yung isa ubos na. Nakaisa na. Yung sinaksak sa kanya kagabing alas 9. Nakaubos pa lang ngayon. Pangalawa na yan. Ito pinalitan. Yung dati. I'm going to check Eric. Mag. Kaya binili kong mag. Kasi walang kapihan. Ano ulit? Ayun, wala pa tayong tulog. Kahit ano rin, pikit. Tulog manok lang. Hindi yung babad talaga. Tapos, paggabi, umidlip ako dito, sa baba. So, yung pasaliwa pa lang yung parang na-nervous ako kagabi. Kala ko tinatawag ako nung anak ko. Nauntog ako dito pagbangon ko kasi yung ulo ko dito bandaw. Nauntog yung ulo ko dito pagbangon ko. Umamak. Yan, umuulan. Nung papatak yung ulan. Ayan, kalsada dito kami sa second floor. Tapat niyan, Sigera. Ayan, Sigera. Eskwela ng Sigera. Yan, update po namin dito sa hospital. Update ng tayo. So, matatagalan tayo na hindi makatulong dun sa mobile phone. Focus muna ako dito sa anak ko. Bukas ba? Bukas askasuhin namin yung PhilHealth kasi Lunes bukas. Ngayong linggo wala namang opisina. Kaya daw yung dilalap doon, sa natin mo wala na pagparagilin sa lakot. Sige, sige. Bibi, maraming tubig inumin ha.
Hindi, tabi lang kami. Hmm. Paggabi, nakatulog ako sa bus. Nakaupo. Puno? Huwag ka sa ko katakit. Nasali ko nagpaunaan ako sa number 9. Saan sa lang mga gawa? Eh sa tulog. Darwahan? Oo. Ako katakit. Sa Babae tulog, man? lalaki. Oo. Pag-abot sa bago mag-atimunan, sa kabilang upuan, isa lang yung tanong. Lumipat ka? Lumipat siya. Pagkakot na sila. Yung asawa ko kuya din yan. Galing sa biyahe. Gagalit ka sa akin kanina kasi pagdating niya wala kami sa bahay. Hindi niya naman alam na nasa ospital. Gagalit na. I-chinat ko na dito kami sa ospital. Tagal pati ng oras dito sa ospital. Parang isang buwan na dito. Ano ba? Ha? Estro? Ay, maganda nga yung bumabangon. Ayan, ulan na. May binili ko. Ayan po. Pakagising ko lang. Nakatulog ako dito sa bangko. 6:20. Yun. Pupunta ako dun sa laboratory. Ayan. Pharmacy sa baba. Kasi may resita. May resita na gamot. Baka kailangan yung gabi iturok siguro. Sana hindi nalagnatin yung anak ko ngayong magdamag para kung ano makalabas na tayo bukas kasi hirap pag dito sa ospital. Mag-isang araw pa lang kami mamayang alas 9 ng gabi. Parang pakiramdam ko parang isang buwan na. Kumain na yung anak ko. Ang dami na kain. Anak, okay na? Sandal mo, ano magsandal ka dyan? Sumandal ka. Damihan mo yung tubig. Dakol ka yung tubig. Damihan mo yung tubig para ihi ka ng ihi. Sabi ng doktor daw sa'yo. Kasi kanina pag-akyat ng doktor, wala ako. Ma-timingan na. Ibig ko sabihin bilang lugaw para mamaya madaling Lugaw, saan ba? Yan. Sarado na. Maganda. Saan ba? Sa harap ng Angel. Yan. Ano? Muli-muli sa pharmacy tapos Sige. Punta mo na ako sa pharmacy. At daw pwede mag-video sa labas. Bawal. Yan po, labas muna kami ng asawa kasi yung ibang gamot wala sa pharmacy. Wala dun sa loob. Kaya sa labas kami bibili yung iba. Tamang dalawa. At bibili rin kami ng ano, lugaw. Ay gusto ng anak ko ng lugaw. Oo. Ito, nandyan na yung asawa ko sa loob ng ano, South Star. O, dito ang motor. Wala. Walang gamot. Wala. Tara. Yan po, pangalawang South Star. Katabi niyan, Mercury. Kasi kung wala dyan, sa Mercury meron yan. Sa una meron pa. Kaya kanina, nahapon dyan ako nakabili sa Mercury. LCC Eriga.
Mercury. Yun, wala din sa ano, sa South Star. Try na sa ano, Mercury. Kabila. Lakas ng ulan kanina. Grabe yung gamot na yun, ah. 2 piraso. Ayan, oh. 3 piraso. 400 yung isa. Pang-inject pala yun. Buti na may dala akong sobra. Lagpas 1,000. Mercury. Gamot pa lang matindi na. Okay lang yun basta gumaling. Walang problema yun. Ito yan po. Dito na. Magkano? Pero ano, 1,257. 1,257. Para tayo lugaw. Ay, ito, 1,257. 3 piraso. Ay, papasok lang ako doon. Wait lang muna. Bibila ko na. Nasaan na ba yan? May binibili pa. Bumibili ng lugaw yung asawa ko. Para mamaya pag humingi yung anak namin, gusto kumain ng lugaw eh. Para mamaya ano. At daan muna kami dyan simbahan. Tapos na ata yung ano. Daan muna tayo simbahan. Tara.
Pagsubok lang ba? Sigurado. Hindi na kasi tayo nakakapagsimba. Laging busy. Linggo trabaho. Wala nang time sa ano. Pero kahit di nakakapagsimba, di naman tayo nakakalimot kahit ganun. Yan lang saglit. Ayun po pauwi na kami. Pabalik na kami dun sa ospital. At nakadaan ko na rin sa simbahan. Wala na talaga, hindi na nakakapagsimba eh. Puro yung nasa isip yung negosyo, trabaho. Hindi na nakakapagsisimba. Pero yun, kahit nga di nagsisimba, hindi naman kami nakakalimot. Siguro lang to. Kumbaga, nagpapaalala lang siguro. Madilim kasi gabi. Ayun po, dito na kami sa sa kwarto ulit. Grabe, mahal. 11,000. Ito dito. Tulong peraso mi. Oh. Sa 1,400. Hindi pa kasama yung dito sa ano. Ito lang yun. Sa taas yung binili. Dito sa baba yung sa nandyan daw yan. Ano yun? Ayan po, good evening. Time check 8:58. Ayan. Nakatan yung anak ko kumakain ng apple. Meron pa doon. Balatan ko pa. Kaya kailangan mo yung prutas. Babalat pa ako. At medyo okay na naman. Kanina bumalik yung sinat niya. Sana magdamag na maging okay na yung pagkaramdam niya para bukas Lunes kung ano sabi ng doktor makalabas na kami. Pero pag dito naka-stay makakapasin tayo ng budget. Ano pagkaramdam mo na? Ano? Ha? Ayos. Lakas mo, hindi ko naririnig. Ayos. Ayos na? Wala nang masakit sa'yo? Yung ulo mo din ang masakit? Hindi na masakit ulo mo? Hindi. Minom ka ng maraming tubig ah. Huwag ka na kasi mga kulit. Natakikinig ka. Ano po pangalawa ng dextrose. At may maliit pa ako na binili. Kung magagamit pa ba yun? Ano sabi ng doktor kanina? Ano sabi ng doktor? Natulog ako kanina eh. Pagkaalam ko, antibiotics pa. Antibiotic? Kasi may lagtang kanina. Kaya madami tubig ko para ma-flush yung Bakterya. Uminom ka, tapos kinainom. pag okay na dito, pag sa labas, iinom pa din ng Gamot. Tapos check up. At ayan po, kanina pumunta yung doktor. Tulog po kasi ko eh.
si Miss yung nadatnan dito, nagising. Ano daw, halimbawa makalabas na kami rito, makauwi na, may ano pa, may check up pa, tapos may gamot pang iinumin, may bibilin palagi na gamot para magamot talaga yung UTI niya, tapos babalik dito para i-check up ano pa, mahaba-haba pang gamutan ng ating mararanasan. At yun po, sana po panoorin niyo yung vlog ko na ginagawa at huwag po tayong mag-skip ng patalastas. Yun lang po yung maiingi ko sa inyo na tulong para mayroon tayo dumating buwan-buwan para may pansuporta. Kasi matapos to, mayroon pang darating na gastusan kay Mrs. naman. Sa mga sponsors po, maraming salamat po sa inyo. At yun, baka matatagalan tayo na hindi mo na makatulong dun sa Pabay Project. Pero kung halimbawa pwede na, yun, saka na lang ako tutulong doon. At maintindihan nyo naman yun, at maintindihan din nila yun, kasi mayroon tayong inaasikaso na dapat unahin. Kasi grabe yung yung takot na naranasan ko kagabi. Kumbaga, magti 24 hours na kami dito sa ospital kasi 9, doon kami sa bahay 9. Dumating kami dito sa ospital 10 na tayo. 10 kaming na-admit. Magti 24 hours na kami mamaya. Ang grabe talaga yung kaba. Sa gabi ko lang yun na ranasan na naman yung kaba na matindi. Grabe. Hindi ko alam kung ano yung gagawin ko. Iwiwi ka muna dun, tapos uminom ng maraming tubig para maugas yung mo. Hindi ko mapaliwanag yung nangyari kagabi. Namumutla yung anak ko, tapos yung hininga niya parang hinahabol niya yung hininga niya. Tapos yung paa niya wala nang nararamdaman, kinukurot ko, wala nang nararamdaman daw siya. Yung kamay niya wala nang rin nararamdaman, namamanhid. Tapos nagkwento yung anak ko kanina, yung pagtingin niya raw sa mukha ko, ang liit na raw. Yun pala yung yung sobrang convulsion, yung convulsion na. Simula nung panganak to, ngayon lang ulit nakabalik sa ospital, kasi sa ospital to pinanganak CS. Nakiwi ka muna. At sana malakad namin yung mga papel para kumbaga mabawas-bawasan yung bill. Mabawasan. Kasi medyo magastos talaga ito na babayaran namin dito, kasi private yung room na napasukan namin, kasi wala nang iba talaga. Saka dapat daw talaga private kasi bata pa. Gabi. Nasa 2 plus yung isang araw nitong room na to. Kaya sabi nung sa amin kagabi, payag ba kayo dun sa private 2 plus? Sabi ko, okay na po yan. Kaysa umuwi kami, tapos biglang yun yung anak ko. Malayo yung hospital sa amin. At siyempre salamat din sa nagdala sa amin dito. Asawa ng pinsan ni Mrs. Salamat po.
maglalakad na kami ng PhilHealth. Bali yung PhilHealth na nung asawa ko yung gagamitin. Kasi yung sa akin, tagal ko nagtrabaho sa company. Yung PhilHealth kulang laman. Grabe yung tatry namin lumapit sa mga iba pang sa ano ba yun? Yung lalapitan namin bukas, PhilHealth, tapos DSWD. Tapos yung mga iba pa, para kung makabawas. Kasi kung hindi yung lalapitan, wala kaming pera na ikakas, na ibabayad. Kasi yun nga, wala naman tayong trabaho. Yung pagkakitaan ko lang naman, yun, tindahan, kaunting tindahan. Mas kung yun yung vlog, minsan nakaka-extra tayo, minsan nagdadrive. Sana namin malakad para kahit pa paano makabawas-bawas sa babayaran. Yep. Bahala na kung ano yung mangyayari na Sa susunod na buwan, may sasahurin naman ako. Sa susunod na buwan, kung ipapangutang ko na yun para makabayad na tayo dito. Kung sakali bukas makalabas na. At sana makalabas na kami bukas. Ayun. Ito sabi ko sa anak ko, inom ng tubig na marami. Sabi ng doktor, maraming tubig lang para mahugas na. Yung, para sabi, nana daw. Malala na yung UTI. Malinis yan. Mineral yan, paano magkakadumi yan? Wilkins yan. At yun po. At muli, nakikiusap sana sa mga viewers natin na sana po huwag niyong skip yung patalastas para malaking tulong na po yun na may bibigay niyo sa amin. Yun. Ay, nako. Hirap lutang yung utak. At buti nga ngayon, medyo okay na yung pagkaramdam ko kasi ilang araw na tayong puyak. Siyempre, bago siya na-confine dito, binantayan ko na kasi yun nga, sinisilap na siya. Pero kung halimbawa, alam ko yung sintomas nung UTI, naagapan sana kaagad kasi di ko alam na UTI na pala yun. Yung pagpasundo pa lang sa akin nung teacher niya na sabi sumasakit yung tagiliran, dapat pala dinala ko na mismo sa hospital para na-check up. Di na sana siya nagganong kalala na tinang rin ang kaso. Basta yun po, muli sa mga viewers natin, yun, inuulit ko, huwag po tayo mag-skip ng patalastas. Yun na po. At sa mga sponsor, ingat po kayo palagi at maraming salamat po sa mga mga tumutulong. Maraming salamat po sa inyo. At hanggang dito na lang po yung vlog na to at maraming salamat. Ingat po kayo palagi. Yun. Bye-bye. Love you all. Bye-bye na lang. Bye-bye. Takpan mo na. Trish.